Ano, mag-intro ka pa? Hindi na! Hello mga higala! Ilalagay ko sa ilalagay ko sa introduction ko. One, two, go! Hello, Chat Higala! Ayaw na niya. Wala. Pero sumusunod kayo. Hello mga higala! Ang ganda. Wala ka nakuha mo dito. Wala yan. Wala. Hindi na alam kanino sasakay ko sino daw yung paalis. Wala mga higala, wala. Wag yun. Exit. Tulong lang po. Dito pala yun. Wala. Dito ka na lang. Dito ka na lang. Halika na dito. Magpa-vlog, magpa-vlog tayo doon. Gusto niya makatasayaw ako? Ikaw ang binibin na. Hello. Mga higala, higala, ako ang higala, higala. Claire, sabihin mo sa ate, dito ako. Ate Lori, sabihin mo. Dito tayo. Dito ako. Hello mga nilaga, gano'n. Hello mga hilaga. Kaluhuran silangan. Okay, Ange. Hello? Binaliktad mo naman. Kanina. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Kasya po, Nay. Iba-vlog natin yung vlogger. Mukha na siya tumakbo. Inuuna kasi si Melba. Itipayak ko sila. Magreklamo ka sa pulis! Burahin mo na yan, burahin mo. Lahat burahin mo na. Tapos sasabihin niya yan. Wala, hindi ko pala Thank you po sa mga regala. Uy, ang lamig. Promise, ang lamig. Ang sarap. Malamig ba? Masarap Hello ba? mga higala. Ang sarap. Promise. Okay. Patay ko na. Salamat mga higala. Ganito yan. Hello mga higala na galing ng hilaga. Nagkaon og nilaga. Pwede natin dyan regala. Pangit. Na mahilig gumala. Pangit ka. Ano? Wait lang ha. Yung follow me. Follow me. Hi. Bye mga higala. Ano? Grabe to si Mel. Yan o, kalaban kayo na ako na.